Dipalo River Park sa San Quintin, Pangasinan, kumita ng aabot sa 434,000 pesos sa isang buwan. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tumaas pa ang naipong revenue mula sa dinarayong Dipalo Eco Park sa San Quintin nitong Setyembre. Sa pagtatala ng pamunuan, umabot sa 433,955 pesos ang kabuang kinita nito sa loob ng isang buwan, pinakamataas sa kabuang kinita sa parehong buwan sa loob ng 15 taon. Doble rin ang naturang halaga mula sa kabuang higit 234,000 pesos na revenue collection noong Agosto. Noong nakarang buwan din, inumpisahang ipatupad ang pagtaas sa singil sa entrance fee na nasa 20 pesos mula sa dating 5 piso para sa pagpapabuti pa ng operasyon ng pasyalan, partikular sa pamamahala ng basura. Tiniyak ng pamunuan ng pasyalan na direktang pumapasok sa Municipal Treasury ang revenue collection na nakapag-ambag para sa ibang proyekto sa bayan. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.